Hello Nelson, welcome sa Inos Vlog. Ngayon naman po ay maglalakbay tayo at tutuklasin ang reyong Bicolandia. Ano nga ba ang sekreto natin sa musika, kultura at pagkain? Dito pa rin yan sa Inos Vlog presents Entrevista. I live, I speak, I feel, I live, I learn. Marinal daw po. Ako si Engkanto from Bicol, from Daet, Camarines Norte. May gibo ng Lakbay-Tuklas Bicol Facebook page. Christian Moreno, yan po ang tunay na ngaran ko. Aim po kan Lakbay-Tuklas Bicol ay lalong maipabisto ang kagayunan kan sa tuyang lugar. At para na din ipag-orgulyo ta ang mga ORAGON na talentado, especially ang mga musikerong Bicolano. Sa gabos na mga Bicolano sa imang panig ning mundo, padagos lang po kamo magsubaybay sa Lakbay-Tuklas Bicol. Tadakol pa ko ipopost about sa Bicol. Yan lang po, maraming salamat. Bro, get up, get in the car, man. I will. Get up, get in the car. I can't move. I've been waiting the whole time, man. Get up, get in the car. Warak sa tuyang hadi lalo nang walang muripon. Kailangan na nating maintindihan na tayo ang kaluluwa at hindi ang katawan. Gabos kita ang kalag na sarong pinaghalian. Gabos kita magturugan ta sarong magurang. Warak sa tuyang makanos na gabos kita magayon. Dahil lahat tayo ay anak ng Panginoon. Pag-ibig ang gamot sa galit. Pagkamot ang bulong sa dagit. Ang bulong sa dagit. Kaya ngayon tayo'y magkakantahan. Sabay-sabay nating awitin ang pangalan ng may kapal. Pagkatapos ko, sabayan niyo ako. Ang awit ng pag-ibig, ang gamot sa galit. Haribol, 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 haribol. Sagot sa galit. Pagkamot ang bulong sa dagit. Ang bulong sa dagit. Ang bulong sa dagit. Sana'y lahat ng ito'y wag lang ibulong sa hangin.